So, dito kami ngayon sa baba para tingnan yung mga bagong mangingitlog. So, ayan na sila, malalaki na. Siguro next month pwede na itong mangitlog. So yan, mga 300 plus po yung andito sa baba. So yun, no? Free range po tayo. Lumabas na sila. For your information po, hindi po yan organic. Kasi kapag sinabing organic, may third party certification po na rini-require para tawaging organic ang isang produkto or itlog. So ayan po sila, oh. Dami nila. Woohoo! Oh, sa mga nagpo-post dyan ng sa buy and sell sa Facebook, huwag po kayong magpo-post ng organic kung hindi po siya accredited. Kasi may mga nagpo-post doon, dinalagay sa label, organic brown egg. So kailangan po accreditation, no? Or certification. Yo, what's up? Ayan po sila, guys. 300 plus. So sa isang araw siguro makakapag-produce sila ng 300. Okay na yun. Tapos benta mo ng, kasi kapag retail mostly binebenta nila ng 6 pesos, 7, 8, depende sa lugar eh. Sa amin dito, ang isang tray 30 pieces yun. Yung medium namin is 180. So sa ibang lugar siguro mas mahal, ewan ko lang. Pero yun yung dito sa amin sa Cagayan. Yun yung presyohan namin dito.